At ang itong impeachment is a process, legal process, where we could hold the president accountable. And this is only the legal remedy in the Philippines. Well, they're saying that this is a political exercise. But we're also saying that aside from it's a political exercise and numbers game, this is also a way of providing justice, accountability to all impeachable officers. And that when we remove the immunity of the president, he could be charged before any court, no? Kasi ho, ang presidente ay immune sa mga kaso. So, hindi talaga siya makakasuhan. For 6 years. No, ngayon po, ang pag-file ho natin ng impeachment complaint, this is a concrete action on our part na ilagay ho namin sa isang reklamo ang aming opposition sa mga pulisiya niya, which are detrimental to the democracy, to the interest of our country. Kaya nga ho, in spite of the odds, nabanggit niyo rin ho kanina, na maraming kaalyado ang Pangulo, we still filed the impeachment complaint, and we tried to talk to members of the Congress. And apparently nga ho, nung dumating na tayo sa stage na ito, I admitted, no, sa aking mga statements, that at that point, wala ho tayong required numbers in order to automatically transmit the impeachment complaint to the impeachment court, which is the Senate. And that we have to go through the process at the Committee of Justice. Ngayon po, I advise those who signified support that kung hindi man lang tayo makakuha ng required numbers, huwag na ho silang mag-sign, huwag na ho silang lumabas. Kasi ho, I really understand, no? Ito po yung atmosphere na aking nakita, no? Merong atmosphere ho ng takot, not only on the real people killed on the streets because of the war on drugs, but also on the investigations conducted by the agencies of government to critics of government. Ang unang example ko dyan, si Senator De Lima. So ang mensahe na binibigay doon, especially to the politicians, those who are going to go against the policies of the president, this is the example. The same thing will happen to you. Kasi kung mahilig ang presidente maglutang ng pangalan na wala namang hong ebidensya. And by that alone, you are, kumbaga, tried before the public. Nabibitay ka na doon at ang hirap ho bumawi. Ngayon ho, kung napagkamalan ka ho at sinabi kang drug lord, kung nabaril ka, meron nataniman ka ha unang droga na hindi naman ho lingid sa atin na nangyayari yan, wala ka na hong bawi. You cannot defend yourself before the public, especially those information coming from the president. Kaya nga real po yung threat. And I understand that. So, ang sa akin ho, since wala ho tayong numero, we'll go through the process. And alam ho natin ang pwedeng mangyari doon sa Committee of Justice that because it's a numbers game. But again, I continue to hope na kahit pa paano magkaroon ng semblance of fairness, semblance of order and process. Kaya nga ako medyo nagulat na binigyan naman ho ng 2 to 3 days ang hearings kasi sinabi magkaroon ho ng marathon hearings in order to give me the chance to show my case, no? To prove my case. Kaya nga ho sila ho, nag-delve ho sila sa technicality, doon na sila ho kasi I received information na talagang huwag na ho akong pasalitain. Kaya kitang-kita doon na I wanted to explain, no? When I was asked the questions, I even asked the chairman to acknowledge me so that I can inquire on the basis on the decision of the members of the committee, whether insufficient or sufficient yung form and then substance, and then the sequence para malaman ho natin. Informally, I also asked if I may be able to deliver my opening statements para maano ko lang ho, malatag kung anong reason kung bakit final ko yon. But I was not given the chance. So, and when I was asked, ang parang ho akong nasa witness stance, I am not allowed to explain. You answer yes or no. And then sabi ko, nandito po sa aking sagot, babasahin ko po kasi nga ho, I'm also prepared. No? Alam ko tatanungin yun, but I was not given the chance. Kaya nga po,
Although I respect the process kasi nga politika ho yan, numbers game kasi nakalagay din sa rules na binasa ng chairman na the decision would be based solely on the discretion and appreciation of each of the member of the committee. So, ibig sabihin, bahala na siya kung ano kanyang appreciation. Pero in one way or the other, dapat may basihan din. No? So, I feel na talagang minadali na ho nila at tinapos na. And in spite of their reasons, kung mayroong ayaw, talaga maraming dahilan po. But again po, I will continue to respect the institutions kasi yun nga dapat natin iangat, no? Dahil sa balance ng check and balance, kailangan umangat ng tatlong branches of government para may check and balance. At kaya ho natin, sinasabi ho natin, na lulugmok ang demokrasya at check and balance because of the excesses of the powers of the executive department. And precisely, kasama doon sa implication ng ating denial. Kasi ho, kung ang issue ng pagrespeto sa due process of law, recognition of human rights, ay hindi ito tinitingnan sa pag-implement ng war on drugs, mangyayari din po ito sa ibang kaso. Kasi kung nagkaroon ng impunity ang ating law enforcement officers, wala na tatakbuhan ng tambayan. Kaya nga, napaka-importanting paraan po yun. Ngayon po, I understand without intervening events, in the interim, before the Committee on Justice will report its committee report before the plenary, I think nothing will change as to the numbers of the members of the House supporting the. If ICC is not in your mind, then why did you say in your a few minutes after the impeachment complaint was killed in the House, you now plan to bring it up to the ICC? Ganito po yan ang sinabi ko po kanina. When we filed, wala po sa isip namin. Yeah. But along the way po, kasi mahaba po yun, it was filed March 16. So from that towards now, no, nagkaroon ng maraming discussion. No? And sabi ko nga, nung ma-inject na ito, maraming options na pinag-uusapan ng not only sa aming grupo, kundi sa ibang mga grupo din, nasama sa options ang pag-file ng separate criminal case before the International Criminal Court. Pero I believe that it's an important issue na mayroong implication sa bansa natin. Kaya nga, pag-uusapan mo namin ng gusto ang issue na yan. So, when you say we, MAGDALO, and your supporters from the Liberal Party and the rest of the House members? Pag sinabi namin pong we, principally po sa MAGDALO. Kasi po ang MAGDALO po ay collective ito, no? Group. At ang mga nakikita ho nating mga aksyon ni Senator Trillanes, ang mga aksyon ko ho, ay dumaan ho yan sa deliberation and decision of the MAGDALO Executive Committee. So, dumaan ho kami dyan. And then yung ibang grupo ho, maliban sa liberal kasi ho, palagi ho silang pinagbibintangan. No? Hindi ho nila talaga kumbaga alam nung una ng file tayo. And we after that, we talk to them and discuss with them the issues. Okay. May we just greet Congressman Reynaldo UMALI, the chairman of the House Committee on Grace and Justice. Yeah, Legal Justice. Pagkasama daw kayo sa iyo TV mo. Pinagtatagpo kami lagi. Para balansyado tayo, sir, di ba? So, we were just starting coffee, sir? Water. And sir, water. We were just discussing about we are no longer dwelling on the past, but we are moving on forward about the plans of the group that you, committee, have already killed, quote unquote. And you will administer the last rites when, sir, Congressman UMALI, when will you administer the last rites on the impeachment complaint? We will Up. Answer up. we will complete the report siguro by next week. We will approve it in the committee, and then we will refer it to the
Rules Committee for probable inclusion in the calendar of business. Congressman Alejandro was telling us that you have set marathon hearings. Yung marathon hearings pala, one day lang, sir. Bakit Hindi natin naman. yung Depende fast kasi track? yun kung ano yung lalabas sa araw na yun. And as it turned out, because of, as explained, yung mga admissions that there was no personal knowledge on the part of the complainant himself, and then looking at the documents appended to the complaint, seeing that it was not authenticated or at the very least certified, then the committee was prompted to already rule on the matter. We were watching the televised proceedings of the committee hearing, and we observed that you try to be at best, apply, as you said, liberality in the whole thing. So, but why was he not given the opportunity to even give his opening remarks, sir? It is not in accordance with the rules. This is a separate rule that we are applying. This is not like any other hearings that we conduct in Congress and in the House of Representatives. This is a constitutional duty. This is an impeachment proceeding. That's why we follow a different procedure, which is also published separate and distinct from the rules of the House of Representatives. And then, of course, we have to suppletorily apply the rules on the rules of court and the rules on evidence. And this is where we got stuck. And when Yung aking narration of facts o recital of facts doon sa substance ay totoo o hindi. Ngayon po, pag hindi totoo, mapuprobo ng committee na nagsisinungaling mo ako o hindi tama ang aking sinasabi. I was not just given that opportunity. But again, I respect the proceedings of the committee dahil po sila naman po ang may control ng committee, and I respect that. thank you for that. Let me just Respond. say something about it also. I heard kanina sa UNTV, naging mga balitaktakan niya matindi. So I don't want that to happen here. So Hindi naman to. Kanina, I'm giving everyone like to disabuse the mind of the people, of the public, that matindi yung baliktad. Maganda yung exchanges, and it was done in a very how do you proper and objective. Yeah, that's why we are and here, orderly. objective, you know. So, Balance. baka kasi makakala nila nag-aaway na kami. Wala pong gano'n. Wala pong gano'n. I just Gentleman want to na. disabuse the minds of the people. Anyway, doon sa kanina kasi, yung sinasabi ni Gary, ni Kong Gary, ay meron tatlong proseso. Yung form, substance, and probable cause. Yung sinasabi niya, probable cause na yun eh. Sa substance pa lang, doon pa lang bagsak na eh. Okay. Bago makakit sa third base. Bago pa umabot sa third base na sinasabi niya na mag-present na ng mga, dapat may probable cause. Okay. So, First is first. kanya nga yung, if you are coming there and you're coming and this is a legal proceeding, you have to go there na nakita mo na kung ano yung dapat mong gawin at every stage of the way. But unfortunately, in the minds, and I am not the only person who has control over this. Yes, you're just the chairman. I am the chairman. I Parang cannot moderator even pala. vote unless to break a tie. The decision really comes from each and every member of the Committee on 50 Justice. members, no sir? 50 members. Pero yung 40 lang ang atin. mahigit naman, 42 yung meron mong kumuha. And unanimous ang decision. Yung mga tumayo, pero meron din pong hindi tumayo. Kanya, unanimous in the sense na walang kumontra, walang negative. Pero yung sa 50 na yan, paano ang balance ng mga parties? Lahat po, represented Represented. naman.
represented naman. Nandun nga yung minority, kanya nga sinabi ko. Pina-speak pa niyo si Congressman Lagman, di ba? Maski hindi siya member. That is correct. So yun yung liberality na sinasabi. Even in the determination of sufficiency of form, we were quite liberal in that. And we were quite liberal in the sense of yung last, after all had already gave their manifestations, I also gave REP.GARY, Gary, the chance to speak, you know, and he had all the opportunity to speak at that particular point in time before the chair suspended the executive session kayo. executive session po kami. And then we discussed, some of them wanted to rule upon it just on the form, but then again, majority of the votes prevailed to give it and consider it as sufficient in form, but at the same time also considered that it was insufficient in substance. Kanya nung pagbalik, nag-move na kagad na gano'n. So, this is not something that I can control because the members themselves had already made their own decision. And as I pointed out in my opening remarks, the decision of the committee rests on the decision of each and every member. And that is what was decided upon in the executive session, and that was how it happened after. How long was the executive session? Isang oras na. Oh, kaya pala maganda yung turn out ng wala nang awayan pag lumabas na kayo. Correct. Settled na. But if you have noted, originally, merong gusto na i-rule na on the form alone, and then yung iba give it a liberal interpretation by allowing yung form and so on. Kasama si Kong doon sa executive Hindi ko session. siya member ng hindi ko siya member okay. ng committee. So, kung pa lang sa loob, nagkaanahan na kayo. Correct. And that is how it is normally in Congress, in the House of Representatives. Gusto ko lang ho i-explain ho sana yung different bases doon sa form and substance at saka doon sa probable cause. Kasi sinabi, walang sustansya yung requirement doon sa sufficiency or insufficiency of substance, no? Kasi yung sa ordinaryong mamamayan, parang wala nang laman, walang sustansya. Dito, according to paragraph 2, section 4 of the rules of impeachment, the requirement of substance is met. Ito lang kailangan is a recital of facts constituting the offense charged and the determinative of the jurisdiction of the committee. Sa Tagalog po, sa simpleng pananalita, tatlong bagay lang ang kailangan para masabing sufficient in substance ang isang impeachment complaint. So una, kailangan mayroon itong recital of facts o paglalahad ng mga pangyayari. Ilahad mo lamang, no? Hindi pa nga sinasabi doon, totoo ba yung sinasabi mo? Hindi, wala pa doon. Ilahad mo lang. Kasi nga nag-aaligar ho tayo, no? Pangalawa, dapat ang recital of facts o mga pangyayaring nilahad ay nagsasaad ng isang offense o paglabag sa batas. Baka naman ho, paglalahad natin, wala namang nilalabag na batas. Dapat may paglabag sa batas. O yun ang pangalawang kailangan. Pangatlo, ang offense o paglabag ay nasa jurisdiction ng committee as an impeachment body. So, pag titingnan mo natin dito, wala pa ho yung hindi naman totoo ito o wala namang ganito, no? Doon pa yan sa probable cause kasi nga, i-require ka nga mag-submit eh. O, ngayon po, ang sa substance may offense na nakalagay doon, nilahad mo lamang. Katulad doon sa fiscal, pag nagkakaso, totoo ba yan hindi? Ipuprove pa ho natin yan. Kaya nga, sa tingin ko nga ho, ministerial na nga dapat ho yun, no? So, I was about to read my explanation even to the questions of form and then sa substance. Hindi lang ako nabigyan ng pagkakataon. But, again, I agree na in spite of this process, babagsak pa rin ho doon sa individual members' appreciation of what's happening.
I heard, May I oh, react again? I heard you say na this is a sui generis process. Okay. So, what probably was not mentioned is that the rules of court and the rules of evidence is suppletorily applied to the rules of When you say impeachment. suppletory, it depends upon the body whether to apply it or not. Yeah. Hindi ho depends. Pag wala hindi ho nakasaad yun sa rules of impeachment, i-apply mo po yung iba. Yun ang mag-fill in the gaps. That will fill in the gaps. And that is probably what Gary failed to realize. Okay. And he would like to just focus on. Anyway, since this is a legal proceeding, yun yung kaninang ine-explain ko pa, yun yung aking gustong i-explain. And then let me just read pertinent portions of The rules. the rules, no? In fact, this is even the Constitution, hindi lang po ito rules. Siyempre, sa Constitution, hindi po natin may lalagay doon lahat. Yeah. We have to give it flexibility so that we can conduct an orderly proceeding. Anyway, ano po ang sinasabi ng Constitution? A verified complaint for impeachment may be filed by any member of the House or by a citizen upon a resolution of endorsement by any member thereof. So there are two modes by which you can file. No? One is a verified complaint. Sa Constitution po, yung verification po. Ano po ang sinabi niya sa verification? That he has personal knowledge of the allegations, the material allegations contained therein, or as culled from authentic documents. So, requirement po yung verification, hindi po yun and that is a formal requirement. So, must. So, tinignan po natin, ano pa yung verification? May personal knowledge. May personal knowledge siya noong Statement na pasunod. statement nung kung sino man. In fact, yung ibang mga allegations niya, kinote niya yung Rappler, yung Inquirer, yung lahat ng dyaryo na ano na. And to any layman, siguro naman naintindihan nyo kung ano po yung nilalaman ng dyaryo o kinuwento o sinabi ng kung sino. These are hearsay evidence. More so for lawyers like us. So dapat maintindihan po natin. And having said that, rules on evidence naman po ang mag-a-apply ko dyan. Ano po yung rules on evidence? Personal knowledge. Otherwise, akusahan mo, hindi mo naman pala Hearsay, magiging hearsay and wala pong probative value. Ngayon kami po ang mag-prosecute. Pinagdaanan ko na po ito nung panahon po nung kay Chief Justice Corona. And in fact, even our articles of impeachment which we filed before was criticized by no less than the majority leader also for being poorly written. And we had a difficult time, we had a difficult task prosecuting the case because of the many requirements of the rules of court and the rules of evidence. You must comply with all those rules. Under the rules, kailangan niya po merong pre-trial which is mandatory. But we were not allowed by the impeachment court to go to pre-trial and discover, yung merong modes of discovery in a pre-trial on what evidence these are. Hindi ho kami inallowed. And so, ito po yung sinasabi ko, and even when we were already able to get a subpoena from the impeachment court to subpoena the Philippine Savings Bank, we were not able to force the bank to reveal any and all information of the bank because Dahil it's just a play, political play. Sa amin po, proseso po ito, kaya inabay mo natin. Kaya nga, gusto kong i-emphasize na yung impeachment complaint, hindi lang po political exercise. This is also an avenue for accountability. Pag ang Pangulo ho, kahit hindi pa umabot ng 1 taon, kahit meron ho siyang supermajority sa Kongreso, o kahit mataas ang ratings niya, pag meron na siyang pulisiya na detrimental sa taong bayan at sa interes ng taong bayan, nag-policy na espousing a policy of killing, kailangan naman ang buto kasi walang mas mataas sa konstitusyon.
Ibig sabihin, presidente ka, mas mataas ka sa Constitution, hindi po. Kaya nga kami po, dumaan lang sa proseso. We're hoping for the best. But again, ito nga, lumabas na yung resulta ng proceedings, yun yung proseso, no? Sa ilalim ng mga institusyon, may mga proseso, binanggit ko nga kanina, I respect that. Although, it will not stop me from saying that there are issues which I don't agree, no? Kaya nga ho, ang tanging kaparaanan lamang para mapanakot ang Pangulo because he's immune ay ang impeachment complaint, no? How would you explain why did you file it on March 16? Na knowing he is just into office more less than 7 months into office or 8 months into office. Kaya mo, yun ang sinasabi ko kanina ho, kahit hindi pa ho umabot ng isang taon ang isang Pangulo, it doesn't mean na hindi siya pwedeng managot. Example ho, Pero pinapanganagot sa kanila yung Davao City Mayor siya, di ba one of the charges? hindi lang ho yun ang charge. Nilagay ho natin dyan kasi nililay down natin yung background. Kasi ho yung template na ginawa sa Davao, yung Davao Death Squad, yun ngayon ang local policy that is being elevated in a national level. Yun po yung ginagawa. Sabi nga ni President Duterte, ginawa ko sa Davao, gagawin ko sa national. Kung tumaba man yung dagat ko sa Davao, yung sa Manila Bay, patatabain ko rin yung mga isda dyan sa mga bangkay na pwede mamatay. So, kaya nilagay ho natin, and hindi po pwede dahil Pangulo na sa ho, ay excuse na sa mass murder na nangyari doon sa Davao. Natalo yung impeachment complaint mo, bakit hindi nyo run after pa to? PNP chief, the chief implementers, the law enforcers themselves. Kaya nga po, kasama doon sa enablers, no, na tawag natin, itong mga ahensya ng gobyerno, at sino po yung nag-upos? Sino po nagkaroon ng policy direction? Ang Pangulo. Kaya definitely po may liability ang mga heads of agencies. Now, kaya nga ho, kami last year pa na nag-request na magkaroon ng hearing on extrajudicial killing, violation of human rights. Wala naman hong hearing sa Kongreso, sa Senado po. Dagdian natapos kaagad. No? So, naghahanap din po tayo ng avenues upang malaman at kami ho makatulong din doon sa war on drugs kasi we don't agree with the way it is being carried Yun out. ang tanong ko, sir. Natalo na yung impeachment complaint mo. Ngayon, will you now run after these people, these endangered? On their Kasama own po. capacity, para sila yung kumanta. Yes, ang atin po, kaya nga ho, hindi naman ho, agaran ka agad may gagawin ho tayo, dadaan sa proseso ng pag-discuss ho yan ng grupo. Ngayon ho, at niyan ang yung sitwasyon sa impeachment complaint that we filed, na pag-usapan ho namin ano ang next na option. Ito si Congressman UMALI. Now that you have dispensed with the first impeachment complaint, ngayon, naka-hilera na ngayon yung Vice President. Ano naman po ang iyong, will you apply the same set of rules? Definitely. Ako po ang role ko, and that is what I've been saying all along. Ako po ang role ko is chairman of the Committee on Justice, and I have my own agenda as chair. Of course, I'll have to look at yung directions of the President and what did the President say. War on, priority niya yung war on drugs, war on criminality, and war on graft and corruption. Ano? And kanya nga po, binago ko po yung Committee on Justice structure. Binago ko po and focus on that, and so I now have 4 subcommittees. One that will deal on judicial reforms, on prosecutorial reforms, on enforcement reforms, and finally on correctional reforms. The 5 pillars, on 5 pillars of Yung 5th pillar kasi, yung public, apat public. kanya yung 4 ko, hindi ko naman kayang pagbaguhin na yung ugali ng tao. Hindi kasama media. Pero yung 4 po ay napaka-importante because these are the instruments to be able to reform the criminal justice system, and that is what we are focused on. And ako, yun po yung agenda ko na I do not want to pin my hopes on the impeachment of the President to reform the criminal justice system. There are so many ways of skinning a cat, and my way through the Justice Committee is to institute any and all reforms that I can do in the best possible way I can of the 4 pillars of the 5 pillars of the criminal justice system. Unfortunately,
because of this impeachment proceeding and any impeachment proceeding that will come thereafter from that First mission, priority. that mission for me to be able to reform the criminal justice system. And so, as the chair of the Committee on Justice, yun ho yung aking priority. And so, even in the past actions that I took, nakita nyo naman ho, kahit ho mag-hearing kami ng 14 hours, okay lang po sa akin yan, for as long as I'm able to dispose of whatever we are confronted with as a committee at the fastest way possible, no? Even yung kay yung sa correctional report to, yung Anong committee report ka na? yung di ba yung NBP drug trade, natapos po namin in 29 days, the fastest in the history of congressional inquiries. 29 days. 29 May days. committee report ka na doon, sir? Tapos na-approve po ng plenaryo po Anong batas ko na? unanimous. Anong batas ko? Ay, hindi lang po, report po ito. Report pa lang. Pero marami na pong nangyari din sa report na yun. Maraming pagbabago ang ginawa sa correctional, sa Bilibid prison. Yung aming pong mga panukalang batas, ngayon tuloy-tuloy po yung subcommittee para tapusin po yung mga other reports that are needed on correctional. Ganon din po sa judiciary. Nagpasa na po kami ng judges at large para po mapabilis yung proseso. 150 judges at large. Hopefully, when Senate approves of their counterpart bill, there will be created 150 positions of judges who can hear cases everywhere. Hindi na po kailangan maghintay na kailangan may ma-appoint dito pag namatay, nag-retire, whatever, and so on and so forth. All towards enhancing, reforming the criminal justice system. Ganun din po sa prosecutorial reform. And ngayon nga, ito yung sinasabi ni Gary, enforcement reform. Kasi yung pong pulis, ang pinakamalaking problema po sa criminal Even justice the system. president saying that problem. Precisely, but I don't think naman na hindi ginagawa ni Presidente yung trabaho niya sa kapulisan, and hindi rin ginagawa ni I think si Secretary Or overdoing it, si Bato. hindi si Secretary of Justice, kinasuhan niya po yung mga pulis, pinatatanggal niya po yung mga pulis na naliligaw ng landas, ano? And this is kanya nga lagi ko sinasabi, yung pangyayari po kay Espinosa sa Albuera Leyte is an indictment of the criminal justice system. Why did I say so? Saan naman kayo nakita na huwes mag-i-issue ng search warrant sa loob ng cell? Saan ka naman nakita na yung selda, mayroong baril at saka may shabu? So, kalokohan ng judiciary yun, mag-i-issue ka ng nakatawa-tawa di ba? Judiciary, mag-i-issue ka ng search warrant. Yung prison guards, ay ba, nakakapasok yung baril at saka sa loob. Kita nyo nga sa Amerika ultimong 5 o yung cents, ay hindi mo pwede ipasok sa loob. Yung police, nag-raid po ng alas 3 ng madaling araw. So, lahat po wala. Tapos, inimbestigahan po ito sa Senado, nakita po natin yung police, nagtatakipan. Anong mangyayari sa investigasyon? Anong mangyayari sa prosecution kung ang mga pulis mismo nakalahok dun sa krimen ay nagtatakipan? Di siyempre, laglag sa piskal yung kaso, laglag lalo sa judge yung kaso na yun. And so, these are the things that we want to reform. Si Gary, gusto niya ma-impeach yung presidente. But even if you impeach the president, kung hindi mo babaguhin yung sistema sa baba, wala pong mangyayari. Teka sir, mabalik lang ako sa unang tanong ko. Yung kay BP case, Lenny, ano ngayon Kay BP Lenny, anong status po? hindi ko po alam dahil wala nga endorsement. Pag wala pong nag-endorse, hindi po aabot sa Committee on Justice yun. Okay. So, yan, ngayon, kanina may sinasabi yung kay Ombudsman. Ombudsman, Ewan ko kung may nakapile na, kung meron man, wala pa rin endorser. So,
Pag wala kong Hindi na pa endorser, nangyari sa'yo, naghahanap, hindi ka nagpapirma ng endorser. Ako Ikaw po complain mismo. natin ito. Okay, may rebata lang sa Gusto ko lang ho i-state po na importante po yung policy direction o policy priority ng isang administrasyon. Kasi doon lahat po nakatingin, no, ang Kongreso kung ano ang priority ng administrasyon para kung ano man ang ipasa o i-deliberate dito sa Kongreso, hindi lamang masasayang. Kasi ho, marami ng mga panukala na nakaabot mismo sa Pangulo na bibito kasi nga hindi yan priority ng Pangulo o ayaw ng Pangulo. Ngayon ho, inamin naman ho natin may problema pala ang ating criminal justice system. Kaya nga, I agree na inaayos ho ng Kongreso ngayon yan. Ako, kasama rin doon sa pag-aayos na yan. Inamin na nga ho natin bakit hahayaan pa natin itong ating institution na mag-engage o mag-embark sa isang war on drugs na alam mo namang ang daming problema sa loob. Ngayon ho, kung meron kang faulty o defective na makina, ipasok mo yung halos gagayahin si Pangulo sa mga pananalita niya na hindi kabagay-bagay sa public official dahil kinukuha nilang atensyon ng Pangulo. Ngayon po, kung hindi policy priority ng Pangulo yan, mahirap umusad yan. Kaya nga ho, ang gusto ho natin sa Pangulo sana, itinatawag din namin in the last year, i-involve nyo ang taong bayan para iangat natin ang diskusyon sa publiko dito sa war on drugs para yung, actually, I filed a resolution encouraging the President to set up a commission that will really study. Pag-aralan talaga itong war on drugs kasi nga, meron na tayong lessons learned in other countries, marami na po. And sinasabi nga mismo, pumunta nga si General Bato sa Colombia para pag-aralan yung kailang war on drugs. Sinabi nga mismo ng Colombia, it doesn't work. Yung war on drugs, killing, treating that as purely criminal issue, it will not work. Nakinig mo ba sila? Kaya nga ho, ang sa akin ho, they embark on this war on drugs unprepared, kaya marami hong namatay. Okay lang naman sana kung mga nambobola lamang ang Pangulo, pabago-bago yung kanyang mga salita, kung kinabukasan, wala namang namamatay. No? Nakita ho natin, pagkatapos ng kanyang mga policy pronouncement, hindi pagkatapos tuloy-tuloy, namamatay ho yung mga maraming namamatay sa lansangan. At yun nga, lumaban, ang rules of engagement ng PNP hindi na sinunod kasi nga sinabi ng Pangulo, patayin yan. Kaya nga sinabi ulit kay Espinosa during the hearing, I asked General Bato, there's an information coming from Malacanang to assign members of CIDG Region 8 all together. They were plucked out from different stations or units. Binuo ho sila at inassign ho sila sa CIDG for a mission. Kaya nga, hindi masagot din General Bato kasi mayroong order sa taas. When they were relieved, they were ordered to reinstate them. But, kaya nga sinabi ng Pangulo, maniniwala ako sa pulis. Kahit kasuhan kayo, I will sign a pardon for you. Kaya nga ho, maliwanag ang policy pronouncement ng Pangulo. Ngayon, kung ilalabas ho natin itong programa natin sa mga depektibong mga nakita ho natin, ano ang kalalabasan? Depektibo din po. Kaya nga, ang atin ho, okay lang sana kung walang namamatay at priority ng Pangulo, and then, nakikita natin ang reforma sa mga ahensya. Can I just rebut? I mean, just pack up my mind. If that is your reasoning, pag na-impeach sa presidente, of course, somebody has to replace him. So, in your mind, the next, of course, the constitutional successor is the vice president, if she's not impeached. So, yun ang working theory nyo na ipapalit nyo yung better leader. Ganito po yan, ano? Pag ikaw ay nahalal na Pangulo o kahit sino pa, nanumpa ho ikaw. Nasusunod sa konstitusyon, i-defend ang konstitusyon. Ngayon ho, lahat naman ho eh. Lahat. Ngayon, kung sino man ang papalit, regardless kung si Vice President yan, ini-expect ko natin na susundan ng batas. Ang nangyayari ho kasi, I had the sole duty to protect the people. Eh kahit yung mga human rights, wala sa akin yung human rights na yan. Yung judiciary, pag mag-TRO kayo, baka magkakaroon tayo ng constitutional crisis, hindi ko kayo susundin. Yun yung point ho natin.
dapat sumunod po tayo, i-reform natin ang institution kasi long term po ang implication, ang effect sa ating bansa. Ngayon, kaya mo namin, ang source ng itong mga pag-shortcut ng mga proseso, yung Pangulo. Kaya dapat manabuto siya kasi okay sana kung walang namamatay. Napapahina yung proseso. No? Ngayon, kung sino man ang papalit, regardless, we're not working for Vice President Lenny. Kung sino man ang papalit doon, we expect na kung sino ang papalit yan ay sumunod sa konstitusyon. Nice answer. Marichu, two things. Parang ako kasi gusto kong... Sir, PDP labang ka, no? Gusto kong, meron lang akong mga gusto linawin. Unang-una, yun na nga, tama yung tanong mo. Pag yan ba'y napalitan si Presidente, is that an assurance that these things will no longer happen? Mare-reform ba natin immediately ang ating sitwasyon dito sa Pilipinas pag nagbagong Presidente? Because yun lang naman ang objective ng impeachment, to remove the President who is an impeachable officer. Pangalawa, sinabi, presidential pronouncement, policy pronouncement, as if, pag mayroong ganung pronouncement, that is already the policy. I differ on that, no? Kasi, alam mo, lalo na kung galit ka, lalo na kung nakikita mo problema na yung droga, how many million people are already hooked on drugs, ang daming tokhang, ang daming sumurrender, milyon ang sumurrender. Pero ngayon, may pabalik-balik na sumurrender na, ngayon ay involved ulit, and so on and so forth. Pag ganun ang kagrabe ang problema, ay ang sabi nila, ang solusyon dyan, poverty. Kailan natin masosolve ang poverty sa, kahit saan may poverty. So, are we gonna wait for poverty to be alleviated before we will even act on these problems on drugs? So what I'm saying is that a pronouncement is not the policy. It may be a pronouncement. It is up to us, government, because ito yung pangatlong issue ko. The President is not the government. There are 3 departments under the Constitution consisting of the government, and that is executive, legislative, and judiciary. Parang si Presidente na ng gobyerno, pag nagsalita ako, batas na ito, hindi ganon. We have to understand that under the Constitution, there are 3 branches of government which are co-equal. Okay. And that, yun na nga yung sinasabi ko, while impeachment is a process by which you can remove the President, that is not the be-all and end-all of our problem in the country. Okay. I will now open the floor to questions. Sige, pag-line up na kayo, introduce yourself, magsasalita lang ng rebuttal si Sir. Tama po ang sinabi ni Kong Rey. Ang Pangulo ay hindi siya ang gobyerno. Tama po yan. Precisely. Hindi lang siya ang tao o ang nasusunod dapat sa bansang ito. Kaya nga tayo nagreklamo kasi gusto niya hawakan lahat. Tama rin na ang drugs ay hindi masosolve kaagad kahit sa lifetime ng Pangulo. Tama rin, ang poverty hindi masosolve. Kaya huwag mong shortcut. Huwag mong mamadaliin. 6 years lang eh. Kahit na. Kasi hindi lang ikaw ang Pangulo. Hindi lang ikaw magiging Pangulo ng bansa ito at hindi lang ikaw ang magsosolve ng problema, kundi collective ho tayo. Kaya nga ho, pag sinabi, hindi ko sinasabi pag natanggal ang Pangulo, assurance yun. Ang sinasabi ko, binaviolate ang Constitution. Ilan ho, hintayin natin na ang pangako niya, i-deliver niya na 100,000 ang mamamatay sa kanyang term. Ang sinasabi ho natin, nandito ho kami, kasama ho kami sa Kongreso, meron ho kaming panukala, meron ho kaming suggestion. Ito yung aking solusyon. Yun ang sinasabi ho natin. Kasi kung sinushortcut natin yung proseso, hindi na makikinig yung 3 branches of government, wala na ho check and balance power, ano yung mangyayari nga sa akin? Kaya nga ang claim ko ho, if we will not check the powers of the President na hinahayaan natin, sa tingin niyo po, kaya nga importante sa miyembro ng Kongreso, alamin nila yung kwento ng mga biktima. Kasi kung nakikinig lang kayo sa patayan na malayo kayo, hindi niyo pinapakinggan ang buhay, ang experience ng mga biktima, hindi niyo ma-appreciate. Example po,
Paano makareklamo itong isang ordinaryo na hindi na makasampa ng kaso? Takot na takot kasi ang bumaril nandoon pa rin paikot-ikot sa kanilang community. Ngayon po, hindi nga nila makuha yung kanilang bangkay sa morgue kasi nga hirap na hirap. Ginagawa ho natin, hindi ibig sabihin hindi natin ginagawa. Ang hirap po, alam mo mahirap, gobyerno ang pumapatay. Kasi ito mga pumapatay, hindi yan gagawin without the orders from upstairs. Kaya nga sinasabi ho natin, yung pulisiya na ito tanggalin. No? Marityo. Oo, papatakbo na sila. Baka magalit sa akin sila. Yun lang nga yung sinasabi ko maraming pamamaraan yan. Hindi lang po Kongreso ang may poder dyan. In fact, legislation, policy making lang tayo. So ngayon, nandyan na yan. Sabi mo, meron kang personal knowledge or meron kang witness who can do that, then bring him to court and let the court do their job. It is not Congress, it is not for Congress to build our case and to gather evidence and prosecute. It is an executive function. You let the executive work. We are a separate co-equal branch of government and we do not have a monopoly of things that we can do to reform this government. Questions from the floor. Senior citizen muna daw. Tracy Cabrera po, editor ng Opinion and Hataw. May balita po ngayong maga na they will be filing, Congressman Alejano, they will be filing a case against you in perjury with the Parinas. So how do you take that? Do you feel bullied with that kind of action? Is that valid? I mean, validated na story na, baka hindi pa. Kanina, nasa TV, sinabi na magpapile daw si Parinas. Iyon nga po ang sinasabi natin dito. Ang mensahe na binibigay natin sa tao na ito sa demokrasya nating bansa, na kung sino ang kukontra sa pulisiya ng gobyernong ito ay babalikan. Maliwanag po yan. That's the reason why takot ang lahat. Ngayon ho, hindi lang takot dahil pwede ka magsalita at you can defend yourself. Ang problema po, yung war on drugs, mayroong real na pinapatay sa lansangan. No? Marami nang inangat na pangalan sa publiko ang presidente na wala namang prosecution. Ngayon po, kung meron pong kasong ipafile sa akin, yan po yung hazard ng pagtatayo po of to one's principle. Kasi kung matatakot po tayo lahat sa pagtayo sa mga isyong ito, paano na lang, muted na tayo lahat. Ngayon, doon sa statement ni Congress, hindi ko naman sinabi na Kongreso lang ang gobyerno at ang yung tanging solusyon. Ang problema ho, nakikita ng taong bayan paano ka pumunta sa gobyerno na ikaw mismo ay sila inutusan. Kaya nga pakinggan ho natin sila. Unang-una, paano ka pumunta sa pulis? Pagtingin mo sa pulis, hindi lang bumaril dun sa anak mo. Saan ka pupunta? Sabi ko nga ho, kung hindi natin ito lagyan ng tamang pulisiya, lalaki ng lalaki ito, aakyat sa bakod natin lahat ng isyo ito. Ngayon ho, kung mayroong kasong ipapalo sa akin, well, unfortunate na pinapatay ang dissent dito sa bansang ito. Kaya sinasabi ko kanina, well, pinag-uusapan ng impeachment after 1 year, mabuti kung mayroong pang kongreso pagdating na yan. Ako sasagot sa iyo pa. Been there, done that. I've been a MAGDALO. I've suffered through the years, di ba? To defense of your own principles, di ba? Okay? Yun ang magandang sagot. Been there, done that. I'm not afraid. Okay. Sir, Lawrence Tanoco, Radyo ng Bayan, kay Representative Alejano. Sir, ano mo sabi niyo sa posibilidad na yung mga pinapatay na binabanggit niyo po, na pinagtatanggol niyo, sila rin yung nagpapatayan, sila yung involved sa droga. Since yung mga kwento naman, walang napatunayan. Ganito po paano nga papatunayan kung walang avenues yung ito? Yes, hindi lahat ng namamatay ay parang pulis ang pumapatay. Tama yun, may mga kaso din talagang labanan sa... Pero hindi yun ang lahat ng kaso na sila ang napapatayan. No? Sinasabi ko nga dahil may mga witnesses tayo, may mga biktima ng pamilya tayong nakakausap. No? At meron na rin kaso, kaisa-isang kaso dito sa Payatas na kung saan binaril siya at kasamahan niya, siya ang nabuhay, no? At dinala sa ospital, hindi dinala sa presinto kasi nga binaril, baka mayroong krimen na nangyari. Takot na takot ho siya, no?
Pero nagkaroon ng protection order doon, no? Kasi nung media nagpasama doon sa area na kung saan sa binaril, walang magsasalita doon. Bakit? Yung escort ng media, yung din isa sa mga bumaril, no? So ngayon po, we're trying our best na makuha yung mga, tutulungan natin yung mga biktima. Una, hindi ho tayo nagsusupport sa droga. Hindi ho. Kaya nga ako nananawagan medyo magaan pa siguro sa loob ko kung yung mga drug lords talaga ang pinapatay, no? Sila yung sources ng droga dito, yung maliliit po na isang sachet, 2 sachet, biktima ho sila Ito lang ho, winarningan na kayo, tinutuloy nyo pa rin. Alalahanin nung natin, this is also a medical problem. You cannot help yourself by yourself kasi otherwise hindi ka addict. Kung kaya makontrolin ang sarili mo, kaya nga may different terminologies so tayo, intindihin nun natin. Pag he cannot help himself, the government must help the people, the intervention. Sir, last na lang po. So, sa sinasabi niyo po na yan, itutuloy niyo po ba yung, sasagutin niyo yung hamon ni Representative Umali na magsampa ng kaso dito sa mga pulis na to, instead of, since patay na kayo yung impeachment, kakasuhan niyo na lang para mas may mapatunayan na tayo, hindi puro aligasyon na lang? Actually po, ginagawa po natin yan. No? Ginagawa po natin. Bago pa man mag-file ng impeachment complaint, mayroon na ako yung mga efforts niya. Kaya nga sinasabi ko, real ang takot. Real. No? Kasi nga, ba't naman ako mag-file ng kaso sa pinatay kong asawa o anak, hindi ko nga mapakain yung anak ko. No? Mapakain yung aking pamilya, iniwanan 5, 10 anak. So, minsan, dito sa kawalan ng suporta sa kanila, namimili na lang po sila ng survival. Kaya nga maiintindihan, kaya nga dito, ilan bang mayayaman ang pinatay? Kasi yung mayayaman may kakayanan magkaso. Mahaba ang PC nila sa pagkakaso. Wala halos tayong marinig. Ito mga ordinaryo, hindi na talaga nila kayang Yes, alam po sir. Si Espinosa di ba mayaman, drug lord din. So ano nga sabi niyo? And last message niyo kay Representative Umali tungkol dun sa nagiging sagutan niyo po. Ganito, tama ho, mayaman si Espinosa. Kaya nga pati ang abogado niya pinatay. Tama ho? Naunang pinatay. Pinatay yung abogado niya, mensahe yan, anybody who supports. Kasi trabaho ng abogado yun, kahit na suspect yan, kasi yun ang profesyon ng abogado kahit sino biktima at humingi ng tulong, tulungan. Pero ang mensahe doon, if you're going to support that, papatayin ka. Inambos ang abogado, namatay. Real na ang takot kahit nga congressman takot Na may nakakausap akong congressman na pag napabintangan ho tayo dito, patay tayo. Kaya nga, sana itong atmosphere na ito ay mawala para yung proseso ng demokrasya masundan ho natin at legal na solusyon at long term, hindi po short term. Naalala ko yung 2 congressman na sinasabi, nakahimik na. Ano yan? Di ba sabi ni Kong Pamillas, may 2 congressmen involved in illegal drugs. Nothing was heard about it anymore. No punitive action from the Congress or what? Na ethics, hindi man na ethics. Hindi po natin alam. Anyway, yun, I think we are overgeneralizing things. Kanya nga, yun yung sinasabi natin, kung meron tayong ebidensya, ilahat natin, ilabas natin, at gawin natin yung action. Because impeachment is not the only way by which we can institute reforms. Marami pa po. At kahit ma-impeachment natin ng presidente, ay sa tingin ko hindi naman magbabago ang sitwasyon sa madaling panahon dahil ito pong problema natin ng kapulisan, this is the result of long systemic at saka long years of neglect na sinasabi natin, sinisisi natin si Presidente Duterte patungkol dito, pero nung unang panahon pa ito, nung presidente pa, nung PC pa ito, problema na ito Nung PC pa ito, meron ng mga extrajudicial killing, meron ng lahat Pero ang dami ng presidente doon ay hindi naman nagbago. Ngayon, gusto nating isisi lahat kay Presidente Duterte. So, sana huwag tayong maging judgmental at maging i-overgeneralize natin itong issue. At isang nangyari sa payatas, nilahat na po natin. There are more than 1 million or 4 million. Ang dami ko na naririnig. Of course, these are all hearsay. 4 million drug addicts
may namatay pong 8,000 or whatever, 4,000, hindi ko po alam kung ano yung numero na, because ako po gusto ko yung actual, i-file na natin ang kaso. Yun po ang dapat natin gawin kaysa i-burden po natin ang Kongreso, lalo't higit yung aking pinangungunahang komite, na hindi ko po magawa yung trabaho ko dahil I will have to put everything at the back burner because I need to hear this, because it is so important na yung tao ay yung tao ay may respeto, not of the person but of the office. One. And second, yung presidente naman, kung sino man, ay meron siyang kumpiyansa na gawin yung trabaho niya. Kasi kung ito yung nakabinbin dahil sa impeachment, wala na kami nagawa, walang magagawa ang presidente, walang magagawa ang taong bayan, lahat po, nandito tayo, this is counterproductive, wala pong nangyayari, hindi tayo makausap. I would rather focus more on my work as chair of the Committee on Justice to be able to reform the appropriate departments, agencies of government, so that they will do their jobs. Okay, Pat Santos from Tribune. Good morning, sir. Pat Santos from Tribune. Sir Gary, sir, nung pinahal mo ba yung impeachment, inisip mo ba na up to this time, si Mr. President is enjoying high popularity, na ang message the Filipino people parang nagugustuhan kasi dahil nga yung law and order nag-breakdown na in many places due to drug addiction, sir. At saka napaka-rampant na talaga based on PDEA stats. Sir, do you think na medyo off-beat yung timing? Alam naman natin. So, the second question ko, sir, you in Congress, hindi nyo ba balak i-review yung term limit? Kasi for a good president, maiksi yung maiksi yung for a bad president, whichever. Sir, parang ganon. Tingnan natin yung ganon, yung electoral reforms, yung party system na inaapuso. Sir, tingnan natin lahat. Parang may very defective talaga, sir. Kaya lahat nagpe-breakdown. 6 years too short. Ito po yung sagot ko sa inyong katanungan. No? Actually, sinagot ko na ho kanina. It doesn't mean na meron kang taas na ratings. Okay lang po ipatuloy mo yung policy of killings. Ngayon, wala hong maliwanag na public discussion doon sa war on drugs. Wala ho. Ang tao ay nakikinig lamang sa anong sabihin ng presidente. Even the 4 million is a bloated numbers. When I ask today, where did you get that? It's just estimation. Estimate. At saka ganito po, ang pinipicture natin sa publiko, na pag sinabi natin 4 million, ang picture natin yung lulong na lulong, wala na sa sarili, wala sa utak, at namamatay ng tao. If you go to the survey, actually ang survey ng DDB is 1.8 million users, drug users in the country. And less than 5 to 10% yung heavy users. And karamihan pa doon, cannabis users, marijuana. No? And then meron doon occasional users o once a year na user. So napipaint kasi natin na nagkikreate tayo. Yes, nagkikreate tayo ng atmosphere na marami ng zombie nagkakalat sa Pilipinas, 4 million, kailangan patayin na sila lahat. They're not capable of thinking, kaya nga kailangan patayin na sila. Maling information binibigay natin sa taong bayan. Kaya nga kailangan may public discussion, kasi ang issue dito ang presidente. Dapat mayroong maliwanag na policy discussion dyan. Kaya katulad ho niya, sabi ng DDB 1.8 lang. Dahil inuulit-ulit ng Pangulo, na pwersa silang sumunod sa Pangulo ng 4 million. Pero pag tanongin mong basis, sinabi ng Pangulo, estimation. Diba? Yun ang point natin.
We should not picture this country, a country that is in brink of collapse because of that. I don't think so. Ngayon po, I agree. Ang problema po, matagal ho yan. Tama, I agree. Kaya nga hindi dapat natin sinushortcut. Term Ngayon, limit. yes, hindi dapat natin sinushortcut. Ang isang Pangulo ay nagpo-contribute sa ikabubuti ng anumang institusyon ng ating bansa. Hindi lang siya ang sagot. Tama po yan. So, in favor ka to extend the term of the president? Well, Na cha-cha. Kasama po yan sa discussion, pero I cannot say for now, having President Duterte there, hindi yan papasok sa utak ko na magkaroon tayo ng extension. No? Hindi, I mean, the cha-cha, yung I-reform ang ating constitution po. na yung term limit remove. Ano nga sinasabi? Pwede rin, no? Kasi nga, ito lang ho, doon sa issue kasi pwedeng counterproductive sa atin yan. Ngayon ganito, tama, kakasuhan daw natin yung mga biktima, mga pumatay sa mga biktima. Example po sa Davao. Yung mahigit 1,000 namatay doon, nagkalakas ba sila ng loob? Eh, patay na nga eh. Kaya nga ang pamilya nagkalakas ba ng loob na magkaso sa presidente? Yung media na nagkikritisa sila, patay na ngayon. That's the point eh. Kung pinapatay ka, ang lahat na nagsasalita, kasi kahit ano pang sabihin ko na malaya akong nagsasabi, at kina-foretell yung mga ganong klaseng oposisyon, anong mensaheng binibigay mo sa taong bayan? Even to the media, kahit sa inyo. Kung hindi maganda yung report nyo, bias kayo, or fake kayo. So yun ang point ko, dapat natin demokrasya, si Presidente isa lang. Ay, isa lang siya dapat. Kasi yung nangyayari ngayon, parang siya lang. Okay. Ako ang impression ko sa the way you explain things na it fits to the scenario na the system is breaking down. We need to bring this case before an international body, the ICC. That's the point na pwede mo ipasok to elevate ang case when the systems are breaking down. Ganito po yan, ano? Pag hindi na po ma-account ang isang leader, isang bansa, paano pang tao makapahanap ng justisya kung mismo ang gobyerno ang pumapatay sa kanila? Kaya nga, yun, Nangyari sa atin sa martial law yan. No? Sa mga nakarana siguro, alam natin yan. No? parang preventive measure yun, bring it up to the ICC. Hindi, ang ano natin dito, hindi preventive. Marami libo-libo na ang namatay. Oh, kaya nga, Libo na ang namatay. prevent more. Yeah, We have prevent to more. bring this up before an ICC so that, kasi ito sa courts namin, sa kongreso namin, hindi na action na, natatakot mamatay, maraming stress. Kaya nga po, sabi ko nga ho, kung ito sana ho, tinira yung mga malalaking drug lords, medyo magaan pa sa atin. No? Although ako, hindi din ako agree doon, pero sa pag-iisip na sila yung cause ng problema na ito, medyo magaan tanggapin. Yun po yung point ko doon. May balak si Pati. Sir, follow up lang. After Marcos, the strongman, bantay sa papalit-palit. Mawang doon nagkaroon ng breakdown. Bumabalik yung isang strongman para kamay na bakal, sir. If you think gano'n ang sitwasyon ngayon na ito siguro, bigyan natin na dyan, baka obra-to-obra bandera. Ako po, nanggaling po ako sa military. At may disiplina at kailangan decisive ang action. I agree na dapat ang isang leader decisive. Pero hindi ibig sabihin mo, shortcut mo yung proseso. Kaya nga ang civilian is over the military. Kasi yung hindi pwedeng, ito yung gagawin namin, sandali muna, may Human Rights Office ang Armed Forces, ang PNP meron din. You observe the process. Kaya nga, kung may nilalagay na limits ang ginagawa, at least magawa natin ang mga bagay within the limits. Pero pag sinabi mong buksan mo yan, talagang hindi mo ma-monitor yung isang PNP o isang ANP sa gagawin niya. Pag sumobra po yan, tatamaan ang sibilyan. Tayo po. We need a strong leader. Gusto din po natin yan. But, not at the expense ng ating demokrasya, not at the expense sa karapatan ng taong bayan. Itong mga biktima na yan, itong mga, we will not tolerate them. Kasi sabi ko nga, picture lang ito ng sistema. Kasi kung mag-breakdown ang criminal justice system natin dito sa issue pa lang ng drugs, kayo po, pag may reklamo ka, lupa lang. Lupa, hindi naman ito drugs. Pero pwede kitang pakaldiman ng droga. Isang
sinabi sa akin ng isang pare, nung pumunta ako sa isang binyag, negosyante. No? Hindi naman siya involved sa droga. Pero dahil war on drugs ang issue, kinausap ang isang pulis, tinaniman, nagbayad siya ngayon ng 50 million doon sa kompetensya niya, nagsara na siya ng business niya. Ang point natin dito, sige, businessman, magkaso ka. Takot na takot nga eh. So, wala naman kayong ebidensya, hearsay, kasi nga walang gustong magkaso. Kaya nga ho, I took the cudgels na ako yung complainant, and then yung mga available na kayang lumabas, witness, yun ang ilalabas natin. Yun ang point ko po. On that note, we are running out of time. As part of our program, we ask our guests to give their closing remarks. So we ask the impeached complainant to give his closing remarks. Thank you po. Thank you po, Ma'am Marichu, sa inyo pong lahat sa pagbibigay ng opportunity. Thank you po kay Comre UMALI sa kanyang presensya din. Ang ating mensahe po dito, tayo po, ang gobyerno po ay tinatag ng taong bayan at para sa taong bayan. Ang poder po ay nasa kanila. But napakalaking responsibility ng nakaluklok na opisyal dahil ang taong bayan umaasa sa kanila. Ngayon po, hindi lahat ng information ay alam ng taong bayan kung anong mangyayari sa taas. Especially if you control the communication, if you control the flow of information. Kaya nga ho, responsibility din namin not only to represent constituents, but also to educate the public, call the attention of governmental offices sa check and balance power natin kung mayroong problema. At ito po ang mandato na aking ginaganap. Itong mandato na aking ginaganap. Ngayon po, tama ho, nanggaling ho ako sa military. Alam niyo ho, nung ako'y na-assign sa field, kung hindi lang ho ako nag-iisip na mayroong batas, pagdating mo ng encounter yung bata, pwede mo nang barilin kasi nga, anak ng abusayap, lalaki maging abusayap din yan. Itong asawa sumusuporta sa husband niya, abusayap yan. Pero nananaig ang batas. Kasi doon dapat tayo hinuhubog. Kung hahayaan ho natin, because of our frustration, anybody involved in drugs, regardless kung nakita lang sa doon, nakasama niya yung suspect, nagkakaroon ng mga collateral damage, yung rules of engagement hindi na sinusunod, that is a warning sign sa ating lahat. Dahil darating ang time, parang ginagawa ng China yun eh. If he makes one step forward, if nobody complains, like the Philippines, he will make another step. Until such time, you cannot anymore complain. Kaya nga itong sa atin, nakita na natin yung danger. We are now complaining because the policy is coming from the President. He will make another step. Kaya nga naririnig nyo, magmamarsyalo tayo, That is conditioning. Naghihintay po siya ng lusok. Ngayon, binibigyan natin siya ng mensahe. It's okay. You go ahead. Kaya nga po sa atin, tayong lahat ang nagmamayari ng gobyerno, dapat ho, ang public official ay tumitingin ho sa taong bayan. At ang kapakanan ho nila ang ating titingnan, suspect man o biktima. Kasi tayong lahat ay Pilipino. Malungkot ho sa akin na yung pinapatay ho natin na Pilipino, takot naman ho tayo sa Chinese na sila yung nagtatambak ng droga dito sa Pilipinas at nag-aagaw ng ating teritoryo. So yun lang po ang ating mensahe. Bigger picture. Congressman UMALI? Marami Marami ho tayong pinag-usapan na maraming problema. Itong problema nito, since time immemorial, problema na po natin yan. At marami na pong dumaan na pinuno ng ating bansa. Pero yun yung lagi ko sinasabi. Yung hindi lang sa presidente nakasalalay yan, kundi sa lahat ng sangay ng gobyerno. Pati po yung mga tagapagpaganap sa ehekutibo, sa legislatibo, at saka sa judiciary. Doon po ang problema natin, yun po ang siguro kailangan natin solusyonan. At tayo po ay may sarili-sarili po tayong mandato, trabaho, ay wag natin pong ilihis yung ating ginagawa just for something that
pinaniniwalaan natin or yun ang paniniwala natin, let us respect each other's belief at paniniwala at conviction. There are so many people who also believe in the President. Despite all of these things that are happening, so many people believe in the President. And kung hindi kayo pumipilit kay Presidente, hayaan natin yung ibang tao na manatili yung kanilang paniniwala, because what we need is a leader who can really reform this country. And as of this time, wala pa tayong isang taon, ay nandun pa yung paniniwalang yon ng taong bayan na may magagawa siya. Bigyan po natin siya ng pagkakataon dahil meron naman tipping point yan. Kung ang tao ay hindi na naniniwala, ay kusang magbabago ang tao at gagawa ng pamamaraan para mabago po ang sitwasyon. Huwag nating isiping tayo lang ang may kakayanang magpabago, at yan ay sa pamamagitan lang ng pagtanggal sa kanya. Because there are so many ways of skinning a cat, there are so many ways of moving this country forward, and we must contribute any and all effort na sa tingin natin ay makakatulong. Let us think win-win, wag po yung lose-lose o win-lose. Meron namang mga pamamaraan ng win-win eh. Di, yun muna ang gawin natin. At pag nakamtan natin yun, mas mabilis po. Kasi ito pong pinag-uusapan natin ngayon, puro problema. This is counterproductive. Puro negatibo po itong pinag-uusapan. Once and for all, pwede ba Pilipinas, mag-isip naman tayo ng something positive, something that will benefit the country rather than be stuck with problems, be stuck with the issues that will only bring the country down. So, yun po ang sana ang panawagan ko sa ating mga kababayan. On that note, I would like to thank the two gentlemen, Congressman UMALI and MAGDALO REP.GARY, for enlightening the nation of